Sauda gyud aning bornok ko eh. At chupaping jud kay si Milit ani ba kay One kayo. si Tata at chupaping kay ani. Mantong rin na dugay di ay naghimo di kuan DIY na tirungan. Aso ka nang hulang og kuan? Kit-kit ni mo na. Ha? Bilib jud kang bornok ba hawd kay mahingon ani ba? Pero lang ngayon lang kay pa magkuan na mag-vlog advertise bantog di kay naa gihimo siya nga kuan. Bantog di at chupaping kay sa si Milit no. How'd you mo ana o mutugtog. Ato bang sa kami stoy. Ato bang sa diri ato bang sa ba i-shout out sa i-shout out sa si Kuan B si kanang Nikki. Shout out kong Mickey. Nikki, si Mickey. Nikki. Mickey? Nikki? Oh, Shout out kong Nikki. Apelido? Mouse. Nikki lang, Nikki. Mouse? Nikki lang. Kong Marking Martin Sanico. Martin Sanito. Oh, si Mama Martin Sanico shout out daw. Sugba may isda, ma'am.